Ayan, yung bird. Diyan talaga siya gumawa ng bird's nest sa ano? Sa may bintana. Ayun, hindi makita. Ayan. Ayan yung bird's nest na ginawa niya. Siguro may egg sa loob. Kasi ayun yung umalis eh. Ayan siya. Hello, bird. Don't worry, hindi naman kita iistorbohin dyan. Maglilinis lang ako dito. Dyan ka lang. Bantayan mo yung mga eggs mo. Kawawa naman. Bakit dyan siya nagpwesto? Marami naman sanang mga... May mga ano naman dito. May mga puno-puno. Ayan oh. Ayan. Ayaw niya dyan. Ayun, may puno ng nyug. Ayaw din niya dyan. Yung pa, may mga puno pa doon. Kaka-curious. Bakit siya dyan nagpwesto? Ayan yan. Yan guys, ano yan eh, bintana. Ayun. Maglilinis sana ako yan. Prepare na yung ano ko. Yung basahan. Tapos nagulat ako, bakit? Ano na naman to mga naglaglaga ng mga ano, mga dry na mga dahon at saka mga damo-damo. Kaya pala kasi nandyan siya. Nandyan. Ayan. Nandyan ka lang, bird, okay? Ang daming ibon na ganito dito sa Malaysia. Especially dito sa Sarawak. Ayan, dyan ka lang. At ako'y mag-continue sa aking ginagawa. Ganda ng clouds. Yan, ayaw talaga niyang umalis. Ayaw umalis ng bird. Hindi ko naman siya papaalisin. Diyan ka lang, enjoy ka lang dyan. Bantayan mo yung mga eggs mo.